Yan, may tanggap po tayong rice cooker. Yan, testering po natin muna yung ating plug. Continuity test po tayo times 10. Tignan po natin kung papalo. Yan. Wala po siyang palo. So ibig sabihin, hindi rin siya iilaw. Yan. O, kita po natin. Wala pong ilaw. Sa ganitong mga appliances po, ito po ay dahil ito po ay heater, meron po itong thermal fuse sa loob. Paano po natin malalaman nasaan yung thermal fuse? Yung thermal fuse po nito, yung isang paa nakarekta po doon sa mismong heating element niya. Then yung isa po papunta naman po doon sa power input niya, sa power cord. So ayan, madalas po yun kung hindi nakabalot sa spaghetti tube, asbestos na tube, meron po siyang high temperature na silicone tube ang gamit. So ayan, tanggalin po natin. Ipitin po natin ng long nose yung terminal ng heating element bago natin pihitin. Kasi pag pinihit po natin yan at nabali yung tornilyuhan, problema na po natin yun pagka yun ay natanggal. So ayan, inatak na po natin, mabilis naman po siyang natanggal. So ayan, yan po yung kanyang thermal fuse. 10 ampere, 185 degrees. So ayan, meron pong dalawang klase niyan. Yung isa po niyan ay ceramic type. Ayun, ito nasa baba yung hawak ko. Yan, 10 ampere din po siya, ceramic type. Then ito yung metal type na madalas ginagamit din sa plancha. 210 degrees po yan. Yung isa naman po ay 185. Pero same po sila na 10 amperes. Mas mataas lang po yung temperature nung isa. Yan, yung fuse po na yan ay hindi po short circuit fuse. Thermal fuse po siya. Ibig sabihin sa thermal po siya nasisira. So ayan, hindi siya kasya doon sa dating tube. Kuha tayo ng bagong tube natin doon. Meron naman tayo spaghetti tube doon na available. So ayan. Kuha tayo, medyo mas mahaba ng konti kasi mas mahaba yung paa nito eh. So ayan, sukatin lang natin. Subasan natin. Ayan. Sakto lang. Tapos balik lang natin ulit kung saan natin siya tinanggal, doon sa heating element ulit. Diyan. Nakatornilyo lang naman yan dyan eh. Ayun o, yung terminal na yun. Yan po yun. May kasama po siyang isang wire doon, papunta po yun sa indicator ng ilaw, doon po sa selector. Yung pinanggalingan po niya na guide kanina, pwede nyo pong ilusot doon, pwede rin pong hindi na. Kasi mas mabilis po siyang madadaluyan ng init pag nakakabit doon eh. So dahil baka mamaya mabash po tayo na bakit hindi natin nilagay doon, ibabalik na lang din po natin ulit doon mamaya. So ayan, hindi po yan hinihinang kasi magpo-flow po yung init doon sa ating thermal fuse. Lagyan na lang po natin siya ng lugs, crimping lugs doon. Wag po natin hihinangin, masisira lang po ulit yung ating thermal fuse, sayang naman po. So ayan, yung maliit po na tube na bakal na yan, copper po yan, made of copper po siya, hindi po siya talaga bakal na GI. Ayan, pitin lang po natin, tapos balik po natin ulit dun sa loob ng tube. Yan, yun po yung sinasabi kong guide, yung pinanggalingan kaninang pinaglusutan. Yan, so yan, yan yung pinaka guide na sinasabi ko kanina na pwede nyo naman din hindi ibalik doon. So dahil yan, dyan natin siya tinanggal, so dyan din na lang natin siya ibalik. Pero yung iba po niyan wala talagang wala talaga siyang guide.
Nakahang lang po talaga siya na ganyan. Kasi yung pinagtutornilyohan po na iyon, mabilis din pong daluyan niya ng init. So, yun din yung nagiging cause kung bakit nasisira din siya agad. Kitang-kita naman po natin na halos bago pa po yung ating rice cooker. Medyo mahirap nga lang din ilusot talaga yung tornilyo at gipit yung pwesto dun sa ilalim. Wag na lang po natin isentro dun sa mismong ceramic nya. Kahit guide na lang na siya ng paa ng ating thermal fuse. Kasi nga masisira nga din kagad yung ating nilagay na thermal fuse dun kung ididikit pa natin dyan sa bakal na yan. Makikita naman po natin na yung bakal ay halos malapit po talaga dun sa ating heating element. So ayan, tester po natin ulit yung plug. Ayun, nakita po natin, pumalo na po. Ibig sabihin yan, iilaw na po yan. Yan, switch mo siya, bumababa yung kanyang resistance. Ibig sabihin yung kanyang heating coil okay na. So balik natin ulit yung tornilyo. Simple lang po yan gawin, kayang-kaya nyo rin ho yan. Para ma-sure nyo kung wala ho kayong multimeter sa bahay, pwede nyo pong bypassan ng kapirasong wire yon para lang po masigurado nyo iyon po yung sira talaga. So testing natin. So yun, umilaw na yung kanyang cook. Yan, kulay red. Yan, kulay warm, cook. Yan, ibig sabihin yan, umiinit na po yung ating heater. Yung ating heating plate dun sa ibabaw, umiinit na po yun. Yan, deliver na natin kay bossing. Kay bossing yan eh. Salamat po sa panonood. Pa-subscribe na lang po and share. Salamat.